hugas plato guys. Wala tayong update. Boss Dennis. Diyan ka na naman, Boss Dennis. Salamat ha, Boss Dennis. Alam, matagal na akong walang live, di ba? Kaya nag-live na. Hindi naman ano to, Boss Dennis. Dami din lugasan dito, sana sama mo. Oo nga eh. Sige, Boss Dennis. Okay lang. Hindi naman matagal na live to, Boss Dennis ha. Mga ilang minuto lang to. Ano daw? Sabi ni Boss Dennis? Bango. Hindi ko mabasa. Ang sabi ni Boss Dennis? Live all. Nagpa-anti-gen ako. Negative naman. Oh, good. Buti naman, Sir Dennis. Boss Dennis, 1K ka na ba? 1K ka na sa subscriber ko? Sabi niya, 950. Parang may nakita ko 950. Mabilis lang yan, Boss Dennis, pag ganyan. Konti na lang yan. Tingnan ko nga. 23 pa ang kulang. Everyday lagas eh. Ganyan talaga kapag malapit ka ng 1K. Pero mabilis lang yan. Wala, busy na yung mga tao ngayon na Boss Dennis. Di ba?
O dami nga, may Premiere at LS sabay-sabay, hehe. Hindi, okay lang yun, kahit mag-reply ka lang Boss Dennis, thumbs up, okay na yun. Tinapos ko na muna yun. Madilim sa bahay namin Boss Dennis. Oo, pasilip-silip lang. Okay lang yan. No problem yan, Boss Dennis. Ang importante, ayan, ang mga bahalaga. Ayan. Tagal-tagal na rin ako di maulan ba dyan? Hindi man, mainit oh. Mainit. Sobrang init Boss Dennis oh. Ay, Boss Magician, mega shoutout boss. Ayun si ano to. Si Magician, Habong Magician, shoutout. Ayun, kakatapos ko lang hugas ng plato. Salamat Magician. Ano lang naman to? Quick LS lang to, mga ilang minuto lang to. Alam naman, di ako nagla-live ng medyo matagal. Salamat Apong Tres Tres Morales, ayan. Grabe oh, nasugat talaga ako. Tas binash pa ako sa Facebook. Nabash pa ako. Sabi daw, prank daw. Nagpa-prank daw ako, sabi niya. Akala niya siguro, prank. Hindi niya alam totoo. Ito guys, pakita ko para hindi ako nagpa-prank, no? Pinlock ko yung tao na yun. Ayan, nasugat kasi ako dun sa may ano. Ayun, namamaga. Oh. Grabe yung sugat talaga, oh. Binlock ko yung tao na yun. Sabi niya, tangina mo, nagpaparang ka. Sabi niya. Ba? Ninja yung ginamit niya. Binlock ko. E di, naano ako sa ano, Boss Dennis. Dun ang tawag dun, sa ibabaw namin. Kasi butas yung ano dun. Kumukuha ko ng damit. Maliligo sana ako. Ayun kaso ang problema. Nakita ko yung, nakita ko. Naano ko yung butas. Yung butas dun. Naapakan ko. Ayun, dumiretso sa ilalim. Sugat. Para ako nasa ano nun, napatuli. Sobrang sakit talaga. Kaya naligo ako lang. Ang tawag dito? Pare? Paano na lang? Pag ganyan yung pa ako. Dance, balik, sakit niya. Oh, sobrang sakit, Boss Dennis. Illustrate ko. Kumukuha ko ng damit. Tapos na yung paa ko, na ganyan siya, oh. Dumiretso, dire-diretso siyang ganyan. Ayun. Itong kalalabasan. Ilang minuto akong hindi na gano'n lumakad ng konti kasi nga masakit talaga, sobrang sakit. Pero okay naman siya ngayon. Kaso namamaga lang. Yan. Instead na kutis artista, naging kutis aita na. Ang tawag dito, Tres Morales, salamat Sakura Inc, long time no see. Kumusta? Salamat Sakura Inc sa pagpasok. Sakura Inc. Patamsa mo, salamat. Whew. Salamat. Ano lang siguro ako, mga 20 minutes, okay na ako sa 20 minutes. Meron pa tayong 9 minutes. Bagong gupit ka. Bagong gupit ako. Oo, kaya siyempre, alam mo naman, sakit yan. Sobrang sakit. Eto, ipapakita ko para alam nyo na kung saan ako nasaktan. This is a work, sabi niya. Sige. So, papakita ko sa inyo para alam nyo. At saka hindi ako nagsisinungaling. At saka hindi rin ako nagpapaawa kasi parang experience lang talaga to. Ayan. Dito guys. Nakakaya yung bahay namin. Ito, dito ako lumusot to. Ayan o. Yan, dyan ako lumusot. Pag apak ko dyan, diretso sa ilalim. Ayan o. Ito. Tapos, itong itong ano na to. Yan, tumuloy dyan yung aking paa. Diretso. Kaya nandun sa ilalim, ano yan, lupa. Kaya takpan ko munang konti. Kaya yun. Ganun siya.
Okay na ba? Kasi binabasa ko sa Facebook eh. Mga siraulo. Prank daw. Hindi naman ako nagpa-prank. Ayan. 8 minutes na lang. Ano na lang ako? 7 minutes. Okay na ako sa 7 minutes. Okay? Abang ano, linisin natin. Nakalive pala si ano, si Apong Renel nung isang araw, Apong Tres. Hindi na ako nakapag-visit sa kanila. Alam mo naman, nag-aalaga ako na minsan tapakan mo ng matibay para iwas disgrasya. Oo, marupok na nga siya. Sino ba yung nagpapaawa? Wala akong alam dyan na magician ha. Hindi ako nagpapaawa. Para may kakilala ka yata, magician. Lagyan mo ng kahoy, wala nang madidisgrasya. Oo, takpan ko nga yun eh. Buti yung pamangkin ko na maliit, na-shoot siya doon. 2 beses, doon na lang hindi siya nagasgas. Lahat ng sakit, nasa akin lahat. Apon Teres, yung mga ano nila, na di ba lumusot si yung pamangkin ko doon. May lumusot na din eh. Kaya lahat ng sakit napunta sa akin, okay lang, walang mangyari. Wag lang doon sa pamangkin ko. Oo, meron. Oo, meron ako. Anong meron ka? Ay, makakilala ka. Ako din may kakilala ako, boss. Magician. Oo, kilala ko. Huwag kang mag-alala, kilala ko 'yan. Kahit hindi ako nagko-comment, alam ko 'yan na magician. Matagal ko nang alam 'yan, magician. Ayoko lang magsalita kasi baka magkamali ako, 'di ba? Okay lang 'yun. Ang mangyayari kasi diyan, hintayin mong kusa na yung tao ay magbibigay sa hindi yung ayoko mga ganun. Mahirap yung ganun, guys. 'Di ba? Hindi ka naman pwedeng, "Uy, magician, bigyan mo naman ako ng 10,000, no? Pang ano ko, pang opera ko dito, oh. 10,000, magician. GCash ko, magician. Huwag mo kakalimutan, magician, Hilatag ko yung GCash ko diyan. 10,000 na lang, no?" Ganun. Hindi, joke lang, magician. Hindi ko gawain 'yun. Kusa talaga magbibigay yung tao, hindi yung magpapaawa ka, 'di ba? Pero fine, sa wakas, guys, nakapag-live din ako after 50 years. Ayan. Ano na lang ako? 4 minutes. 4 minutes. 4 minutes. Wala, hindi ko pa parang may naalala ko. Naalala ko. May naalala daw siya. Sino kaya naalala mo, Boss Magician? Kilala ko yan. Ay, may kakilala ko dyan, Boss Magician. May kilala akong ganyan. Pero wala na sabihin. Ayoko na magsalita. Baka mabash pa ako dyan. Basta ako, ano lang, totoo lang na sinasabi mo. Diba? Ayoko na magsabi. Oo, tama ka, magician. Ayoko ka magsalita. Alam ko din yung iniisip mo, magician. Pero hindi lang ako nagsasalita. Siyempre, di ba? Si Boss Dennis, ayan. Si Boss Dennis, magician. Kulang na lang daw ng 24 si si Boss Dennis. Baka bigyan mo ng 25 kaya 24 para mag 1,000. Boss Dennis, ilatag mo yung bahay mo dyan. Baka mabigyan ka ni magician. Magmamagic yan. Supportive naman yan, boss. Ayoko na magsabi. Tumatawa si Boss Dennis, oh. 3 minutes na lang tayo, 3 minutes. Ayan. Kaya, yung sahod ko, wala na, guys. Ubus na yung sahod ko. Bigyan ko siya. Ay, salamat, magician. 24 na lang yung kulang niya, magician. Boss Dennis, ay bibigyan ka daw ni magician ng para maka 1,000 ka na.
Alam ko naman supportive ka naman na Boss Dennis. Wala akong masabi sa'yo. Sobra. Di ba? Ayan, yan pa ba? Ano pa sasabihin ko? Ayun. Yung sahod ko. Yung sahod ko, ano lang. Ano yun? 3 months yun. Yung sahod ko guys, 3 months yun 3 months ko na pinagpaguran ko yun. Mula August, September, October. Yun. Kasi hindi ako nag-live dati, nawalan ako ng internet. Kaya nung August mababa yung revenue ko. Nung August, September, ayan, medyo okay na yung revenue ng konti. Tapos pangtang October, lumaki ng konti dahil maraming mga super chatter nga, si Apronel, si Magician, yan, nagpalpad sa akin yan. Mga members, mga nag-stay na members sa akin, deserve mo yung sahod. Salamat naman Boss Dennis. Yung lahat ng mga sinahod ko guys, walang natira sa akin, promise. As in talagang walang tira. Ano ko lahat yun, alam niyo man, yung goal ko talaga, mapaayos ko tong bahay namin kahit pa konti-konti. Hindi halong ano to, hindi halong bola to, hindi halong kaplastikan to. Kasi yun talaga yung goal ko. Kaya pumasok ako sa social media para din sa, hindi naman para sa akin, sa buong ano to, buong pamilya. Ayan, 2 million na lang yung tao dyan, 2 million. Salamat sa 2 million guys. 1 minute na lang ako, 1 minute. At saka gusto ko maraming mga ma-inspire na tao ng mga small YouTuber dyan. Ako, sila Gilos, namimiss ko na rin si Gilos, tsaka si Kapayat. Sana ano sila, makadalaw din minsan. Thank you sa 5 thumbs up dyan 5 thumbs up. Meron na lang ako guys, 30 seconds. Boss Dennis, salamat Boss Dennis. Tsaka si Magician. Si pa yung mga nandyan kanina. Si Sakura Inc. Salamat. Busy sila. Oo nga eh. Busy nga po sila Boss Dennis. Okay po, sabi niya. Salamat Magician binigyan mo ng banana si Boss Dennis para maka 1,000 siya. Para WH na lang yung kulang niya. Okay? At ako'y mag-end na. Salamat sa 3 million dyan. Salamat guys See you later kung meron pa akong mamaya magla-live ako kasi sana nga yung bisita ko tumuloy siya. Kasi hindi niyo pa kilala to guys kaya sana hindi malagas. Piniplay ko yung WH ni Gilos. Wow, salamat naman Boss Dennis. Ako hindi pa din piniplay. Sige Apo, tulog ako ulit ayan. Apronel, tsuka pala kina Apronel. Salamat Apronel Thank you Apronel. Siyempre, isa ka din sa mga yan. Isa ka din sa mga tumulong sa revenue ko. Ayan. Napunta naman sa mabuti. Hindi ko naman ilalagay sa, alam mo na, sa ibang bagay na hindi naman dapat. Salamat Apronel. Kanina pa ako dito. Wala, hindi kita nakita Apronel. Si Apong Tres nandyan nga. Nakita ko. 1K na. Okay. 1K ka na daw Boss Dennis. Boss Dennis, 1K ka na daw. Okay. Thank you very much, Magician. Alam mo naman, natatawa ako sa inyong paawa. Apronel, alam ko yan. Sinabi nga ni Magician. May kakilala ako, Apronel. Sigurado kung isa lang naman ng isip ko, tsaka isip nyo, nararamdaman ko din. Pero, alam ko yun. Ay, sugat ko. Nag-comment pa naman sa sa Facebook, sabi niya, it's a prank, mga siraulo ka. Tangina, sabi niya pa sa akin, binlock ko siya. Kaya alam mo naman, pag mga ganong taon, ko na lang mga yun. Kawa kong Boss Dennis. Oo, sabi ni Apronel. Apronel, yung iniisip ko, alam ko din iniisip mo Apronel. Kaya nga sabi nga Apronel, hintayin mo yung taong magkusang magbigay, hindi kong ihingi ka, diba? May ganun yung sinabi mo dati, naalala ko noon. Sige na, mag-end na ako, baka may masabi ko dito, baka pagalitan ba ako ng mga basher dyan. Huwag mong pansinin. Apronel, binlock ko nga sa Facebook. Kasi sa Facebook, Apronel, talagang bilib na bilib ako sa Facebook. Pag upload mo pa lang, ang dami ko ng views. Pag dito naman, pag upload mo, wala. Views ko. Asan yung 9,000 subscriber ko? Views ko lang, minsan 20. Tumatawa si Magician, Si Magician, Magician, malapit ka nang umuwi, di ba, Magician? Sabi nga sa akin ni Apronel, pag umuwi ka daw, magkikita-kita daw tayo, sabi ni Apronel, kasama si Koisbu, sana makita ko nga si Koisbu. Sige, see you later. Di ko Apong Ronel kung mag-live ako mamaya, kasi may bisita ako mamaya.
Sana makapunta sila. Pero hindi nyo pa kilala. Hindi nyo pa sila kilala. Sana nga makapunta sila. Pero kapag natuloy, magla-live sila. Magla-live ako. Pero kapag hindi natuloy, hindi ako Bala na. Minsan na po rin. Alam mo naman ako. Minsan tinatamad ako, di ba? Kaya minsan inaano ko yung Facebook ko. Kaya yun. O sige na. Salamat. Salamat sa inyong tatlo ni Apronel, si Magician, tsaka ni Boss Dennis. Boss Dennis, congrats. 1,000 subscriber ka na, sana hindi ka. Wag ka mo namang isda, Boss Dennis, ha. Okay? Bye-bye guys. Salamat. See you later.